todo saya. Ito ang naging Zumba for a Cause ng Rotary Club of Balibago bilang bahagi ng paggunita ng World Polio Day. Pinangunahan ito ni President Rhea Anicochetan kasama ang certified Zumba enthusiast na si Vice President Lea Rivera Bais. Yes, ang End Polio campaign po ay Rotary International's campaign to eradicate polio in the world. So actually ay national End Polio Day po natin. Hanggang bukas ay simultaneous po sa district din po namin na gumagawa ng different events ngayong October. Mahigit sa 1,000 Zumba dancers mula Central Luzon, kabilang ang Bulacan, Pangasinan, La Union, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan at Pampanga ang nagsama-sama sa Infinity Activity Center, Angeles City para makiisa sa layuning wakasan ang polio. Wellness na, may papremyo pa, nakatulong ka pa sa community, nang eradicate mo pa ang polio. Layunin ng event na ito na palakasin ang kampanya ng Rotary International's End Polio Now at makalikom ng hanggang 200,000 pesos para sa advokasya. Katulong ng Beauty Derm also, Beauty Derm and may raffle. May raffle kami. Actually, may 55 inches TV. Imagine, sasayaw ka na, makakatulong ka pa, at may chance ka pang manalo sa mga raffles. Isa sa mga major sponsors ng event, ang Beauty Derm, na patuloy na sumusuporta sa mga proyektong tumutulong sa kababaihan at komunidad. Dapat yung mga nanay na kamisan-misan po, kailangan po mag-enjoy sa Zumba po, hindi lang po sa bahay. Salamat po kay Rotary Club Balibago na dahil kami ganap pa programa ngayon para kasama po ako sa kababaihan tsaka ito po malang magawa kahit hindi po kayong dalahan niya makapag-enjoy lang. Dumalo rin sa event ang mga Beauty Derm Ambassadors na sina Tonton Gutierrez at Glidel Mercado bilang suporta sa Women Empowerment Advocacy ng Rotary Club of Balibago. Sa Rotary Club of Balibago, of course, we from Beauty Derm, we are the ambassadors, one of the ambassadors of Beauty Derm. So, kung naman yung mga ginagawa ng Beauty Derm, we always support 100%. Siyempre, to end polio right now, full support kami dyan. Tsaka sa lahat na ginagawa ni Ms. Rhea Tan, full support kami. Kabilang sa mga papremyo, ang livelihood showcase mula sa Beauty Derm na siguradong makakatulong sa mga kababaihang gustong magsimula ng kabuhayan. Present din sa event ang mga dating opisyal ng Rotary Club of Balibago at iba pang sponsors tulad ng Iremia na nagbigay suporta para sa isang makabuluhang layunin, ang pagsasayaw tungo sa mas malusog at mas magandang bukas. Yes, ang napakaganda! Ako po, Patricia Mamangon para King News Forward Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.